want you to. So, in today's video guys, magluluto-lutuan naman tayo today. Yes! Kasi diba ngayong quarantine, oo bes, taggutom tayo. What I mean to taggutom is kung ano-anong naiisip nating pagkain. So in today's video, magluluto-lutuan tayo, pero ang luluto natin is dessert, diba? Sino dito yung mga mahilig mag-dessert? So kung may naririnig man kayo mga nag-grinder dyan, guys, don't mind them na lang, okay? So ayan. Without further ado, let's start. So as you can see naman sa title, gagawa tayo ng Milo Truffles. Yes, so ano-ano nga ba yung mga kakailanganan natin para makagawa ng Milo Truffles? So in just 2 ingredients lang guys, meron na kayong dessert na pwede nyong kainin. Yes, sobrang simple niya lang gawin. So kailangan nyo ng isang habang Milo, or pwede naman kayong bumili na ng by grams na, yung nasa isang pack na siya, ganon. And then, after na to, is next one is itong cowbell. Yeah, cowbell yung prepare ko siya guys, kasi hindi naman talaga, mura na siya, pero sakto lang din yung tamis niya, hindi katulad ng ibang na sobra-sobra sa tamis. So, masarap din siya guys. And isa pa yung durin. Gawin natin, buksan natin itong cowbell na ito. Oh. So, ito siya guys. Ginagawa mo! Oh my goodness. Ayan. Kailangan buong lakas nyo bubukasan ito kasi hindi pwede yung mahina kayo sa pagbubukas. Oo, bawal ang pabebe dito. O yan, bukas na guys. O, ito na siya. Ayan. Ay! No! Ay! Oh my god. So, ayun. Natapon siya. So, ito na nga siya guys. Ayan, bukas na siya, no? Ilalagay naman natin ngayon ito sa mangkok. Pero, wag natin munang ilahad kasi baka masobrahan natin yung paglagay or kulangan siya sa Milo gagamitin natin. So, ayan. Siguro okay na muna yung kalahati bago tayo maglagay ulit. Dapat matansya. Kasi pangit yung sobrang basa pag naglagay. Oh, ayan. Sano natin to guys, no? Milo everyday. Char! Commercial. Charot. Milo, baka naman. Charot. Natain na natin yan, no? Oh. Yan. Ilalagay naman natin siya guys. Ayan. Ilagay lang natin. Siyempre, konti kayo sa sasabihin. Siguro gagamit tayo ng 8 to 10 sachet ng Milo. Alam nyo ba, nung bata ako, pinapapak-papak ko lang ito, Milo. Pero, yung gagawin siyang drinks, yung hot Milo, ganun. Hindi ko talaga bet kasi sumasakit yung chan ko dito, guys. Ewan ko kung bakit, anong problema ng chan ko sa Milo. Pero pag pinapapak, yun! Ang sarap. Kasi ako magawa sa quarantine, no? Kaya, mamit ka na mag-gantong bagay, no? Then, kunin natin yung sandok. Yung sunrock. Oo, yung sunrock. Oh, diba? Consistency niya, ganyan. So, dagdagan pa natin ng condensed milk. Siyempre, nung sachet. So, yung lalagay ko sa sachet is pang-4 na, be. Kailangan dito may pasensya ka sa paghahalo. Kasi siyempre, diba? Woo! Amazing. Ang sarap niyan tignan, be. May katigasan ng kanyang ulo. So, ay haluin pa natin ang So nga pala
first time ko lang gagawin itong Milo truffles na to. So, masasaksihan natin kung ano nga bang kalalabasan nitong pinaggagawa natin. So, and then, ito na yung pang-walo, be. Pang-8 sachet. Sama mo ka eh, no? Kailangan talaga ito ng puwersa. Be. So, kailangan natin naman pang malakasang masin dito, no? Kasi lumalaban eh. Nanlalaban eh, oh. Yung tigas niya eh. Nanlalaban talaga eh. Diba? Lalaban siya, be. Kagigil. Ayun, sobrang tigas na. Yan, kapag hindi nyo na kaya labanan yung katigasan ng mukha niya, yun na yung ano dun, be, para ilagay mo siya sa ibang lagayan. So, diba? Nakakaubos pala ng lakas to, no? So, ito na siya, guys. Ganito na yung kanyang itsura. Then, next step naman is ilalagay natin siya sa mangkok or any Tupperware. Kasi wala ka na kaming Tupperware, kaya ilalagay ko na lang siya dito. And then, kukuha kayo ng plastic. Ewan ko kung anong tawag dun sa plastic na yun. Pero, naglabo na lang ako, guys. Kasi wala na kaming mabilhan na ganun dito sa aming baryo. Dahil nga, sa quarantine, nagkakaubusan ng kung ano-anong bagay. So, yun. Basta ilagay nyo na sa plastic para hindi siya manikit kapag tumigas na siya. Pag nilagay na natin siya sa ref. Ayan, ganito yung magiging itsura niya, guys. Ayan. Diba? Paplatan nyo lang siya, guys. Ayan. Lalagay nyo kay Bess. Kay Bess. Ayan. And then, after nito, guys, is ilalagay natin siya ngayon sa ref para patigasin ng 2 to 3 hours. Yes, guys. Tsaka, babalikan ko kayo, okay? So, eto na siya, best. Sobrang tigas niya na. Ayan na siya, oh. Ayan. And then, tatanggalin naman natin ngayon sa plastic. Wala, guys. Lalagyan muna natin yung plato natin ng konting Milo para hindi magdikit dun sa ano, katulad nung ginawa ko kanina. Oo, mali. So, yan, ganyan, guys. Ganito dapat. Tsaka natin ilalagay yung pinatigas nating Milo. So, yan. Ito na siya, guys. Diba? Hindi siya talaga perfecto. Pero mukhang masarap naman siya tignan. And then, next is lalagyan natin ng Milo. Ayan.
eto na nga siya, guys. Eto na yung ating gawa. O, diba? Sobrang sarap niya. Ayan. So, that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed this video. And don't forget to give me a thumbs up. And click mo na yung subscribe button dyan as well as the bell button para ma-notified ka if ever na meron akong panibagong video. See you in my next vlog, guys. Bye!